slow, just walk for me dip. Take your time for the dick, she a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick, let them know you that shit. No, she better than bad, oh. She a freak, now she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a dead broke to your socks every day. But you go know she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. She a freak when she ride and control it. Tell me. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. She might have control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in her motion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yeah, to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a dead broke to your socks every day. But you go know she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. But you go know she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. yan ay patunod. The Answer Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter,
at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Ayan, sabay-sabay na naman tayo dahil thank God it's Friday. Halo-halo, Madrid Nation! Halo-halo rin sa ating mga almosalers at syempre, halo-halo sa lahat ng mga nanonood ngayon. Kasama na dyan si Kimberly Paints, Cindy Frias, Kristen Joy Serrato, at syempre marami pang iba. Kaya naman tutok lang kayo and do not forget to like and share our pages. Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, wag nyo rin kalilimutang i-like at i-heart react ang ating live for today. At syempre, i-share nyo na yan para magkaroon na tayo ng special prizes. At syempre, nakatutok na naman kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Masal Club! Wanna go pa rin tayo sa kwentuhan at go na go sa kasiyahan dahil suwak na suwak pa rin tayo sa kulitan. At syempre, meron kaming mga pasabog. Pero bago ang lahat, ihatid yan ni ang ating cutie patuti, Kim P! Halo, Madrid Nation! Happy Friday sa inyong lahat! Nalalapit na naman po ang ating weekend. Yes! Kaya naman sulitin nyo na guys ang mga palaro namin ngayon and yung prizes. Yes! Yan. Halo, Ashel Santino and Vanessa Kylie Desamito. Ayan. So, keep on watching lang guys and maglaro lang kayo sa aming games dahil marami kaming pa-prize. Yes! Sino ba to? Sino? Ano ba yan? So, syempre, kung mag-e-enjoy talaga kayo, ay Yes. mag-heart react na kayo dyan and like react para naman simulan na natin ang ating games. Yes! Ayan, syempre, mag-comment din kayo sa aming comment dyan sa baba. Kung kayo ba ay ready na. Yes! At Kim P, bigyan mo sila ng hint Ano yan? ng ating magiging pasabog at ang ating good news. Meron ka na bang hint dyan? Onting hint lang. Yes. Abangan nyo lang. Abangan nyo Ano ang talaga? magiging pasabog Yes. ng Madrid, Madrid, Philippines. Philippines. Syempre, secret muna kung ano yon. Kaya kailangan tumutok kayo and abangan nyo kung ano ba yun. Yes! Yan. Ano, may ano kami? Audition. Wow! Charot! Ang Ayan, ganda may naman. audition daw. Yes! Sigurado Ayan. ako ng malaki-laking audition ito. Talent Search. Madrid, Philippines Talent Search. Wow! PBB. Okay, so, hindi rin naman magpapatalo ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Hello, Madrid Nation! Gusto ko yun. Pero, feeling ko kinakabahan ata si Master Sen kanina nung sinabi mo yung yung pasabog eh. Nagulat siya. Ano na naman, ayi yan? Ay! Ayi, sinabi ko na nga ba? Hello kay Miss Cindy Frias. Hello. Hi. Yan, sabi ni Vanessa, sana may prizes sa Tough Hat. Ano yung kay ano yan? Kay Vanessa? Top fan, yes. Ano, Yes, abangan sa yan guys sa Christmas. Christmas dahil sa mga top fan, may listahan na kami kung sino-sino kayo. Kaya abangan nyo. Ay, Di ba sikat tong si Desamito? Desamito. Despacito. Okay. So yan, mag-comment na kayo guys para naman simulan na natin ang ating games for today. Siyempre, Yes. sulitin nyo na rin ang aming mga palaro dahil Friday na Ay, di ba ngayon. At dati? syempre, para sa mga Ako may muna. free data. Okay, so wait lang, sorry. Yes. Hindi ko makalimutan ko. Doon sa mga may free data, tsaka dyan pala sa Kapidad sa Pangasinan. Ano? Nanonood sila. Yan, kaya Yes. naman, Ayan, sa halo, mga halo, nanonood mga dyan, taga pwede kayong Pangasinan. mag-comment. Maganda Free ata data, internet pwede ng yun. Pangasinan. Yes, Wow. yes. Teka lang. May nanonood sa atin. Halo-halo kay Jerome Jerome Cruz Evangelista. Evangelista. And syempre, halo-halo dyan sa Pampanga. Yeah. Teka, may ano lang kami. Out lang ako. Ano? Ano ba yun? Ano? Sabi ni... Ayan, so guys, next week Ay, pa rin, wow. na rin pala ang announcement Na? kung sino ba ang ating Uy, winners meron na. ng best costumes Ala, para sa Halloween. Teka lang.
Next And week. syempre, Teka nga pa ako muna! And syempre guys, panoorin nyo rin ang aming Halloween special na makikita nyo sa aming Facebook page. Di ba sa Monday pa i-announce? Ah. Eh ako nag-edit ng video nung nalagay ko yung nanalo na. Ay, oo. Ay, So, yun oo. guys, abangan, panoorin nyo na pala ang Wala. video dahil na-announce na doon kung Teaser. kanino napunta ang best Costume. costume. Hala, hindi. Oo. Makagalitan nata ako ng management. Ayan guys syempre i-like at ano nyo na rin yan. Sabi ni Jerome, Fat Thor Thor is is waiting. waiting. So Jerome, panoorin mo na and mag-comment and like ka na rin sa dun sa video ng may best Halloween costume. Hala, nalagay ko. Makakagalit. Didelete ko mamaya. Nalagay mamaya. dun yung best costume. Guys, didelete ko na yun mamaya. Panoorin nyo na yan. Tsaka, may nagsasabi kung may prizes daw ba, may mga top fan badge. Yes, Di ba meron naman magkakaroon. talaga dati? Dati Oo. meron tayo dati, di ba? Di ba? Wow naman, si Mr. Romar, pinanindigan niya talaga ang pagnood. Halo, Mr. Romar, sabi Kasi niya, hindi niya pa nakukuha yung "Pa-shoutout ano." naman dito ako, Pag-ibig, Manda, kasama si Miss Jen. Halo, ingat kayo dyan, Mr. Romar, and thank you for watching Almost a Club. Takutin mo na ang preview. Ayan, Ruth, may badge ka na ulit. Nakikita mo diba? Meron ka na ulit top Natubos. fan badge. Gusto Kaya ko naman yun. mag-react ka na dyan ng heart react and like react Yes. dahil magkakaroon kayo ng mga prizes yung mayroong top fan badge. Saan mo ba kasi sinanlayan, ha? Oo. Sabi ni Ivy, grabe, sa simula pa lang hindi ako nananalo. Haha, how sad. Okay lang yan, Ivy, dahil marami tayong palaro araw-araw. Kaya naman, more chances of winning. Yeah, ako imo na ako ngayon. Teka. Yes. Yan. At syempre, Yan, paano ba simulan manalo natin. dito? Okay, 3 beses na lang kayong pwedeng manalo Hello, para give chance. JPN. Halo, para give chance to others. So, per game, 1 beses ka lang pwedeng manalo. All in all, pwede kang manalo 3 beses. Hindi ka talong-talo dahil mag-uuwi ka ng sandamakmak pa rin na load. Ayan, ready na ba kayo, mga almosalers? Comment Friday ready! na. Comment ready! Yes, comment ready. Labas na natin si Hangman para makapili na kayo. Is it easy, hard, or Kuya, wag mo. Hello, Prietos! Good afternoon! Ayan. Ayan. So, ano Hi, ba Miss ang Jazzy. gusto nyo? Kahapon nag-easy, medium, hard. Ngayon, anong gusto nyong unahin natin? Hello, Miss Jazzy. Pa-ganun, pa-hard, medium, easy. Tigi-isa ha. Anong gusto nyo unahin? Easy? Ayan, ready na si Ivy. So, hard. comment ready na rin, guys, kung kayo ba ay ready na rin. Yes. At kape-kape muna, baga hindi antukin. Yes. Yes. Halo kay Iril Solar. Ayan, ready na rin si Mr. Romar Dael. Yes. Go, Yan. Mr. Romar. Gusto niya talaga makuha yung 300 pesos. Ano kinongratulate ni Mr. Romar si Mr. AJ kasi valedictorian siya. Siyempre, ayan, ready na raw sila Ruth Gabihan. So, comment na guys kung ano ba ang gusto nyong category, kung easy ba, medium, or hard. Yep! Yes. Ano ba ang gusto nyo, guys? Ako, gusto ko unahin Ayan, medium. sumagot na si Christine Serrata ng medium. Medium Ito muna. si Ruth. Gustong-gusto talaga nito yung Mahilig si Ruth sa hard. Medium Ayan, muna. medium Okay. muna, then susunod ay hard. Yes. So, Yes. para sa ating unang category, ito Ano ang ay kategory ay? Famous- Famous outfits. famous quotes with Mali. 4 words. Mali ako. Famous quotes. Halo, Christine, Joy, Arga, and kay Lester. Let's Ayan, ready na sila. So, input na guys ng inyong mga letra. Natutuwa talaga ako ngayon. Famous quotes. Si Desamito eh. Ayan, may nasagot na. Wala pa pala. Despacito. Desamito. Ganyan. Niloloko mo siya. Balikin naman ang iyong burrito. Ano burrito? Joke lang. Ayan, sumagot Hindi ko na alam si yun. Vina Fuentes. Sabi niya, letter O. Pagkain ng ano yun. Letter O. Ayan, may Wow, letter mat- O. Ayun o. Parang yung... Oh. Famous quotes with 4 words. At 4 parang alam ko words. na yung ano. Ay, hindi At saka pala. ano, shoutout dun kay ate nagpupunas ng salamin. Binura niya yung drawing. Sabi ni Christine Serrato, letter I. Letter I. Letter I. Letter I. Letter I.
Walang Ayan. I. Sabi ni Jana Gabika, Rock on the verge. Wow. Hindi siya Hindi rock siya on the verge. verge dahil walang on. On the board. Yeah. Rock, paper, Ayan, scissors. sabi ni Ashel, letter A. Letter Ang A. dami nang humahula. Sabi Letter naman ni A. Christine and ni Vina. Letter A. Tsaka ni Christine din ulit, letter T. T. Ang dami Letter nila nag-T. T. Tatlong T. Ayan, may T. Yeah. Pagkatapos ng letter A, letter T. Oh, di ba? Sabi naman ni Ruth, letter E. Letter E. Oh, yan. Pag ayaw mo na, Elephant. ina. Ayan. Letter E. Alam ko na yung T at saka E, diet. Uy, alam ko na. Ano? Guys, wala nyo letter H, meron yan. Sure ako. The wheel on the bus go round and round. Favorite nice kayo? Oo. Round, Alexa, round. they whistle the bus. Walang letter A. No noisy, stop it. Walang letter A. Wala. Tapos na. Letter Sabi N. ni Jana, letter N. Sabi ni Dina Bina Bona B. Pina. Hello, Mr. Jonard Gali. So yan guys, kung kahapon antok na antok ang ating Ruby, Ruby, bago tayo- ngayon naman ay alive na May alive bago tayo siya. Christine. Sino? Yes, si Christine Arga. Kaya ka, Wow! teka lang, may announce ako. Kaya ka, El, umpisahan mo na. Nandiyan ba si Kaya? Yeah, wala pa. Wala pa sa kaya. Ayan, letter E ay meron ng E. At saka, teka lang, paalala lang sa mga Christine ang pangalan, mag-iingat po kayo sa panganang Kael. Doble ingat, charot. Uy, Ayan, sabi ni Romar. Sabi ni Christine, Meron letter na O. H. Letter H. Ayan. Letter H. Hello, Mr. Jonard. Hindi po naligo ang ating DJ, nangangati po Sabi siya ni ngayon. Lester, rock, ano to? Rock, show me the money. Sabi naman ni Ashel, Stop me the stop love. me the love. At sabi naman ni Jonard Kalimlim, Letter L. Hindi ko tama si Leslie. Letter L. Ano si Lester? Marami naman tayong ano, mamaya na sila. Pag naubos na yung lobo. Paano mo na alam? Yes. Letter L. Letter L. Wala. Walang L. Hindi ko yung show. So, hindi Yeah. siya loves. Okay, S. Bulit na rin si Christine. S. S. Letter S. S. Ayan, Double. sumagot na sila ng show me the money. Show me the money. Show me the loner. Ayan, show me din ng bag. Ayan, Ayan. hello kay Angelique Congratulations. Hello, Miss Kalugay. Angel Hi, Miss Kalugay. Congratulations, Bye, Lester. Lester Rock. Sino si Paki-PM Lester ang iyong Rock? number. Si Lester Lester, paki-PM ang iyong number. Lester, bago nating audience. Ayan. Wow. Congratulations, Lester. Ikaw ang unang nakahula. Yes. So, paki-PM. mag-hard naman tayo Teka. ngayon. May PM ano ang pa siya, number mo, Lester, may natag pa siya na PM. page. May natag siya na page. Oo, meron. Oo. Uy, pakisabi PM yung number niya. Baka Lester, hindi niya alam. paki-PM lang ng iyong number Lester, para sa i-PM mo lang ang prize. number mo sa aming Thank Facebook you, thank page you, at thank samahan mo ng naka-like na picture para mas manalo ka pa. Ayan, hard, Hard na hard. Last na ang easy. Wow! Okay, para sa ating second category, ito ay Famous. Hello sa 100 viewers natin. Ano yan? Joke lang. Famous brand. Famous brand. Ayan. Ano ba ang mga famous? Nako, Mr. Jonard, hindi totoo yan. Ano sabi niya? Pumapayat daw si Kim. Hindi totoo. P. Kakasamgip lang namin Ayan. kagabi. Famous brand ang ating second category. Kaya naman input lang, guys. Yes. At teka lang, kape-kape muna para hindi antukin. Kaya pala, lakas-lakas mo ngayon. At sa mga nagla-lunch dyan, sa mga may free data lamang, pwedeng-pwede kayong maki-comment sa Ayan, inyong mga sumagot si Miss katabi. At saka- Angel. Sabi niya, letter E. At saka sa mga naglalans Ayan. dyan, kung wala kayong ulam, tingin lang Yes kayo po, sa amin. Mr. Lester. May Phone ulam ka number na. po ang iyong i-message. Sabi niya, Yes. phone number po ba? First time ko sumali. And wow! Ikaw ay Agad ang nanalo. unang nanalo rin ngayon. Sa heart pa yan, ha? Heart pa yan, ha? Sabi ni Jana, Letter A. Kawasaki, Hindi pero siya hindi Kawasaki siya kasi Kawasaki. may letter E. Pwede rin pong phone number ko. Sabi ni kung gusto. Christine, letter C. Ang gulo Yan, mo. may C. Letter C. Ay, Lord. Ayan, may letter C, guys. Ayan, shoutout kay Arjon alias Carlo Aguilar. Sabi ni Jenny Remo. Bradesco. Ano Hindi, yun? Walang Oh. letter C. Hindi ako Sabi sino ni... sa- Oo, walang letter Try C. natin ang letter A ni Jonna. Yes. Jo- Uy, may- Jonah. Ayan. Sabi ni Halo, Ruth. halo, Lord Angel.
Denova. Hi, Lordan! Helova. Sabi ni Ruth, Hi, Lordan. pen shop. Hindi siya pen shop. Hindi siya pen shop. Hindi siya Ace. pen shop. Ace Pen Hardware. shop. Charot. Ayan, Okay. nag-send na si Lester ng kanyang contact number and pwede ka pang manalo, Lester. Hanggang huling laro. Yes. Yes. Dahil meron Yes. kaming 4 games ngayon. Yes. Tatlong beses kang Marcedona. pwedeng manalo. Macedona. Isang beses Miss per Donna. game. Makedona. Ayan. Try natin ng letter. Baka ano yan? Ay, hindi siya Donna kasi isa lang yung A. Baka Makedon. Yes. Makedon. Try natin ng letter O. Eh, Makedonia daw. Hindi nga. Makedonia. Hindi siya nga lang. Ayan, may Eh. double O. Ah. Hindi ko alam yun. Bakit Miss Zen? Facebook? Sabi ni Lester. Ay, Hindi ni Miss ang Zen. galing naman ni Lester. Halo, Soy Ano ba, E.T. tinatagyan yung Soy ano? YT. Famous brand Ay, ang nga. galing! niya. Baka si... niya. Teka lang, Sabi ni teka lang. Mr. Romar, face hard. Ayan, sabi ni Lordan, pag-greet po si Hans Leonard Denova Genova. ng happy Kaya birthday. natin. Happy birthday sa'yo. Ayan Ay, na. sino susunod kay Lester kasi nanalo na siya Sabi ni Mr. AJ, Lacewood. Lacewood. Si So, Lordan. pwedeng Facebook Hindi. or Si Lacewood? Jana. Jana. Face. Letter B nga, letter B. Letter B. Oh, Ay! yan. Mukhang Teka si lang, Jana. duda ako kay Lester eh. Parang siya ata yung gumawa ng hangman eh. Oo nga eh. Sila sure kasi parang Lester Nanalo nga. na siya. Nanalo na si next game siya. Lester. Sa next game ka Lester. pwedeng manalo. Ah. Pero sumunod na sa magot ay si Jana. Hello. Si Jana. Letter F. F. Letter K. Okay, wow! Congratulations, Congratulations. Jana Lester. Gabika! Ikaw ang second Second winner. Ikaw ang kumopya ng Ayan, sagot. sa ano natin guys, sa mga games natin, isang beses ka lang pwedeng manalo. Per game. Easy mo na yan. Yes. So sa mga susunod pang game, Pwede pwede pa. pa kayong manalo. Pero 4 games tayo. So, Ayan. all in all, tatlong beses ka Sabi pwedeng ni manalo. Ruth, congrats AJ, ikaw na. Hindi si Mr. Hindi si AJ ang nauna. Ano ba So, meron pa tayong last set ng hangman and Yes. mag-easy naman tayo ngayon. Yes. Easy, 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 breezy. Easy win. Easy, Ito mangungopya lang ay- kayo ng sagot. Ayan, sports. Sports. First Ayan time pa na. na manalo ni Jana. Wow, congratulations Lester and Jana. Congratulations. Sabi niya, wow, nanalo rin ako sa wakas. Kaya Wow. yung mga numbers. Yes. Ang ating first time winners ngayon. At dahil dyan, Diba ang ganda? Oo. Pag hindi isa, Oo. ang ganda sa mata. Hi, AJ. Sa Prietas, may chance kang Ayan. manalo, di ba? bago na Yes. bumuli tayo ng rules. Yes. Thanks, Lester. Sabi ni Hindi, Jana. kasi nagvaledictorian na daw kasi si Mr. Haharanain AJ. kita. Ako yung mga pa-text-text na yan. Yun nagsisimula. Oo. Ayan, Ayan. present na si Ryan Ryan. Christian Buwan. Sabi niya, Baseball. baseball. Teka lang, bago ang lahat, linawin muna natin. Jana, may boyfriend ka ba? Si Lester, may girlfriend. Baka may sabit ka. Si Sabi ni Lester. Jenny Remo. Try natin ng S. letter S. Ayan, kakata. May Wow. kilala rin akong ganyan. So, hindi Jen. siya baseball, hindi siya softball. Dati nadaan lang din sa tawa. May minakilala akong ganyan. Naging dalawang Walang letter S, so hindi siya baseball. Sabi ni Miss Angelique, marathon. Marathon. Swimming! Golf daw, daming F. Sabi ni Jana, water Try natin polo. ng letter I kung swimming baseball. ba ito. Ayan, may single I. Hindi siya, wala siya, Swimming. walang S, so hindi siya Okay, baseball. wala pa nakakahula. Hindi Hindi siya siya swimming, swimming. hindi siya Yung isa lang ang baseball. I niya, backer. Ano yung baccarat? Hindi rin siya softball. Mo alam yun, backrat. Sabi No. ni Jenny Remo, letter A. Letter Ano yun? A. Ayan, shoutout sa boyfriend ni Ayan. Zen Master. Nagsisigarilyo ka na naman. Ha? Ayan. Baliw. Nagot ako din. Nagulat ako. Sabi ni Hi, ano, Bebe. Jenny Remo, pakibasa. Canoeing. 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 Nagkakanoe. Sabi ni Jenny Remo, Canoeing. Ay, feeling ko tama siya. Yung canoeing. Ganon. Canoe. Ganon. Kayaking. Canoeing. Pwede rin. Kayaking. Curling. Kayaking. Hindi yung kayak. Corling. Corling daw. Single A corling. lang eh. Magbukas tayo ng ano, letter C. C.
Oy! Letter N. Well, it Pag-asa starts yung with letter C. Ano kayong dulo? Ay, gusto ko yung let's start. Try with natin, ano. Jana, hindi ka pa sumasagot. Letter N ba or letter G? Jana, N. may boyfriend ka ba? Ayan! Parang may Wow! nanalo. May N. Ano? Parang yung cantoning. Parang may nanalo na, oh. Mali. Buksan na natin. Yes. Letter Oh! Wow! E. G. Wow! Congratulations, Jenny Jenny Remo! Remo! Ikaw ang third winner. Winner. Ayan, di ba? At dahil dyan, tapos na po ang aming Sumagot sila programa. caroling. Ngayon ko lang nalaman, Sports parang ba yun? sports ang caroling. Oh. So, sino ba ang ating winner? Ayan, ang ating mga winners. Napakaganda sa mata. Kaya Iba-iba ang mga tatanungin ko lang pangalan. si ano, Oh, si... Ano? Si Jonard kung hindi mo ba napipisa ang itlog niya. Jonard? Okay, so, Kalimlim. may masabi si Rupi. So, guys, Naloko congratulations. ka, Mr. Jonard. Oo nga. Sino naman si Mr. Jonard? Sige, kayo muna, Rupi. Ikaw muna. Beke po ako. Beke po ako. Ha? Beke Ayan, siya? again Okay, so congratulations sa ating mga first Tawa time siya. winner. Tawa siya. Lester, Jana Gabika, Ay, oo and ang nga. ating Sasapa ko na to. Ang ating solid salary na si Jenny Remo. Again, pakipm ang inyong mga numbers at pwede pa kayong manalo sa ating mga next game. Next game. Epal. Ayan, Okay, next so game. ang ating next game ay Word Matrix. Habang mo pa, Kuya. Words Matrix. So, pwede niyong hulaan yan horizontally, vertically, diagonally, at And spiral. zigzag. Ayan. Charot. Dapat hindi niyo kalimutan kung saan nanggagaling yung column and row. For example, Ayan. K2. Kunwari, nandun yung letter D. First letter, guys, ah. Yes, first letter. Yes, first letter. Ayan, para sa ating Yes. category today ay ito. Ay oldest cartoon characters. Dali-dali, Parang kahapon yun din. hula-hula na kayo. Shows. Ang saya kayo pag libre yung load. Yes. Oo. Kahapon shows. Ngayon naman yung mga characters. Kaya almosaders, hula na. Yes. Ayan guys, kung nihanap nyo na ang word, huwag nyo kakalimutan ang first line kung saan ba ito nagsisimula. Parang hindi ka Hindi, hindi ko alam sasabihin ko kasi. Kaya naluto na raw ni Jonard. Kunyari, si ano, Mickey Mouse. Oh, wag ako, Ni wag Man. ako. Kunyari si Mickey Mouse, it starts with letter M. Yes. Nakita ko ang letter M sa A1. Kailangan may ganon. Ayan, sabi ni Miss Jazzy, Donald Duck. Donald A1. Duck. A1. Donald. Miss Jazzy. Duck. Guys, don't forget ilagay kung saang column and row nyo nakita ang first line. Yes. Points na si... Ayan. 2 points na si Miss Kunyari, Jazzy. yan si Donald Duck. Nakita niya yung letter D, A1. Ganon. Yes. At may corresponding points ang mga words. Ayan. 2 points Sabi po for ni Donald Silver, Duck. Mickey, and Minnie Wow! Mouse. Ang galing! I2 ba to or L2? L2. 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 Mickey. Minnie and Mickey Mouse. Mickey and Minnie Mouse. Mickey and Minnie Mats. Mickey and Minnie Mouse. Let's check. Oh! Wow. Nahulaan na Adser and Lordan si Oo Donald nga. Duck. So, meron pa dyan, 6 6. Yes, yes. Six. Characters. Ayun. Minnie Mouse. Minnie Mouse. Sabi ni Mr. Jonard, Snow White. Wala pong G3. Snow White. Walang Snow White. Naging Yan, ano na sabi siya? Hindi Silver. naman siya cartoon. Sabi ni Silver. Cartoon siya. Disney Hindi cartoon. siya- Animation Wala, siya. wala din naman sa G6 na Parehas Snow yun. White eh. Yes. Ang Mickey Sabi Mouse ni cartoon. Silver, SpongeBob H1. H1. Anong tawag Nasaan sa- ang H? H1 is sponge. Bob. Wait lang, nasaan ang B? Ano siya? Sponge. Basta, bahala sila. Bye. Sabi ni Miss Jazzy, Winnie the Yes Pooh. po, tama po. H11. Tama ba yung SpongeBob niya? Yes po, tama Mas po. bagay.
Ayan, may Yan. SpongeBob. Winnie the Pooh. Sabi ni Winnie Miss the Jazzy. Pooh. Sabi ni H11. Basta hindi siya tao, cartoon siya. H11. Wow, ang galing. I mean, Wow! kunyari, nagpaportray sa kanya yung Nahulaan hayop, niyo na. tapos para siyang tao. Winnie the Pooh. Sayang sagot ni Angeles Meng. Sabi niya, Bahala Pooh. kayo sa mga... Kailangan complete. Yan. Parang may tie tayo. Tie si Silver siya si Jazzy. Kaya galingan yung dalawa. Paunahan. Paramihan kayo ng points. Ayan, sabi ni Christine. Ha? Sabi ni Halo, Kerwin Lordan. Jim Palagana. L12. Sabi niya Lordan. Sylvester. Sabi ni Lordan L12. Istalong. Uy, meron. Sylvester Hello. Istalong. Istalong. Di ba si Rambo yun? Ah. Sabi ni Silver Tweety Bird. Tweety Bird. A7. Sabi ni Silver. A7. Halo, Joshua Layakan. Mag-ingat kayo sa mga Tweety Bird. Balita ko kasi si Silver, gusto daw niyang sungkitin yung valedictorian ng Sabi ni event. Adsir Betty Boo. Meron bang STL? Betty Boo? Sheila. Mali daw. Sino si Betty Boo? Hindi siya Betty Boo. Hindi siya si Betty Boo. Betty Boo. Betty Boo. Betty Boo. Betty Boo. Kulang ka. Kulang ka. Zen Master, tinatawanan ka, oh. Hindi siya. Hawakan mo nga sa tenga. Hawakan mo nga. Hindi si Miss Halo-halo. Meron pa dyan. Si ano? Sino? Si Tarzan. May ano pa, 2. Bakit may naligaw na S? Ay, sorry. May naligaw lang na S. I'm sorry. Sabi ni Silver Betty Boop. Betty Boop. Betty Boop D12. Betty Boop nga. Sayang yung sagot, Adsir. Adsir, wag nyo pong Pero meron kakalimutan kung saan nyo nakita ang first line. For Yes. example, yung ginagawa nila, Betty Boop. Betty Boop D12. So, nakita niya ang letter B ni Betty Boop sa D12. Yep. Yes. Yun ang first letter. So, meron pang isang character, guys. Yes. Ayun, Yes. ano na lang, isa na lang. Isa na lang. And syempre, kung nag-enjoy kayo sa aming games Nahirapan today, yata sila mag-heart dyan sa react isa. naman kayo dyan and like react. Syempre, i-share nyo na rin ang aming stream dahil kung sino ang may mas pinakamaraming share ay Wala makaka-receive nang din ng Wala na tuloy special prize. Pricey. Guys, mahaba yun. Yung last, pwede niyong talunin si Silver. Charot. Okay, kaya niyo pa bang hulaan? Kaya pa ba nila? Syempre, kaya nila yan. Oh, namatay. Kayang-kaya nila. Parang sa Paxton, no? Yeah, boy. Series ba to? Oh, Ano ba yan? Sabi ni Angeles Pamilya Meng sila. Tarzan, 7D. Tarzan, 7D. Hindi po siya Walang Tarzan. Hindi. Ayun na po. Ayan, present si Nez Mendoza. Hi, Ness! Ayan. Ayun, nag-away si Noy. Tinabawi mo. Kaya nyo ba bang hulaan ang last? Kung hindi na, ilalabas na ba natin? Walang Tarzan. Ayan. Feeling ko kilala nyo to kasi Bigyan pamilya ng sila 1 eh. minute. 1 minute. 1 minute. Okay guys, may 1 minute kayo para hanapin ang isa pang word. Kung hindi nyo nahanap, ilalabas na namin ito. Yes. 1 minute na lang guys para hanapin ang one character pa. Yes. May pag-asa pa kayo. Si Miss Jazz may pag-asa pa. Pero sino ba yung leading Mga single dyan, may pagkasa pa kayo Silver. magka-jowa. Wow. Ang galing ni Silver. Nakaapat siya ng hula. Sabi ni Jenny Remo Bart Simpson. Oh my God! Ang galing. Konti na lang. Kulang. Hindi pa siya kasama eh. Konti diba? na lang, Jenny Remo! Yung lagi niyang kasama na si Kat. Sino pa daw may kasama? May kasama. and Friends. Tama na si Jenny. Tama si si Jenny. Pero may kasama CR lang kasi ako. siya. Ayun, tama ka na Jenny, pero may kasama daw. So, input mo na agad bago ka maunahan ni Silver. Wag na si Silver. Pwede niyo pang unahan si Silver, Miss Jazzy. Kung
Mahulaan ni Miss Tama Jazz. ang Bart Simpson. Yan na ang clue, pero may kasama. Ay, wait. Sige, checks. Ayan, 1 minute Oh my God. is... Oy! Bakit ganon? Di niya Oh my God, pinag-isa. kumpletuhin mo! Huwag mo alisin si Bart! Huwag niyong alisin si Bart. Oh my God, feeling ko kung sino makahula siya yung mananalo eh. Kasi ang haba nan eh. Feeling lang natin na Miss Zen. May Lahat na kasama ng si feelings. Bart. Yes! Ayan. Tapos na yata yung 1 Ay, minute. nakita ko na sila. Okay. Sino? Ayun! Nakita ko na din. So, 12:36 na guys. So, Time's up. your time is up. Ang Yes. tamang sagot ay Ay, Homer and Bart Simpson. Yup. Sayang. Yan, yung mga character natin is Homer and Bart Simpson, Betty Boo, Donald Duck. Sylvester, Tweety Bird. Tweety Bird, Winnie the Pooh, and Sayang yung sagot ni Lester. Sabi niya Homer and Bart Simpson. Ako yan eh, si Arwin eh. 11. Pero sayang kasi your time is up. Si Homer may and... favorite ba kayo dyan? Oo, Sino? si Bart. Ay, si Bart. Oo, totoo. Yan Ay, yun. nakahabol daw si Jenny. Jamie? Pero kulang eh. Kulang. Oo. Sino na ba sa... Ang kailangan sagot ay si Homer and Bart Simpson. Yan. Congratulations kay Silver Danheros. Meron siyang 9 points. Betty Boop, SpongeBob, Mickey and Minnie Mouse, and Tweety Bird. Congratulations! Paki-PM ang iyong number, Silver Dangerous. Okay, so wag muna tayong aalis dahil meron pa tayong movie serye. Ayan, simple-simple lang ang ating movie serye. Ang ating movie serye, kailangan kompleto ang inyong mga sagot. For example, Twilight Saga, Breaking Dawn, and again, example is Now You See Me 3. Sabi ni Jenny, meron kompleto, backread. Meron ba? sige later, i-ano na natin. Later, I-check na lang i-review namin natin ng mamaya. director natin na si Pero- Zed Master. Pero, panalo pa rin si nanalo ano. pa rin si Yes. Silver. Panalo pa rin daw si Yes, kasi si Silver. Jenny wala siyang ibang points. Oo, tama. Sayang. Ay, mas lamang pala si Silver Kung si Miss talaga. Jazzy yung sumagot, si Kahit, Miss Jazzy kahit yung makuha panalo. ni, ano, Jenny. Yung Yes. load daw ni Kerwin. ha? Ha? Na-load na yun. Ah, May check na yun. check na siya, ano, Yes. Naload na daw Kerwin. Sad. Ayan, para sa ating movie serye, ito ay Yes. fantasy. Sabi ni Mr. Fantasy. Jomar, Wonder Woman. Wonder Woman. Ang dali naman ito. Ito, oh. Yung Ay, tatlo. saan dyan? Yung lahat. Ay. Wonder Woman. Sinong sabi? Wow, hi Jomar. So, fantasy. Talaga? Hindi ko kasi napanood. Kala ko mahirap. Di ba na mahirap pa kayo sa mga next? Ayan. Captain Marvel. Ay, yung tao. Oh, So, kung kasali na pala ako dito sa movie serye, kung isa ako nanonood, mananalo rin ako. Hindi kasi Wow, ako fan eh. panalo ka na ganun. Hindi kasi ako fan ni ano, ni Jason Momoa. No, it's not. Yes. Ayan! Sabi ni Lester, Game, Game of of Thrones. Thrones. Si Jenny naman, Wonder Woman. Ano ba ang tamang sagot? Ito Ang ay... tamang sagot ay... Wow. Wonder. Wow, mali! Wonder Woman. Woman. Sabi ni Mr. Jomar, need ko load. At ikaw naman ang unang nakahula. Nakahula. Para sa ating second genre, ito ay... Teka lang, Ito ay... Action! ang galing no? Action. Sabi ni Mr. Jomar, need ko Yan, yung load kumpletuhin para yan. makatext ko si Mrs. Eh, di ko Ang galing no? Pag gusto nyo lang magkalot, Action. magaganyan lang siya.
Yes. Oo, maglaro. Kung gusto niyo magka-load, maglaro lang kayo dito. Lalo-lalo na kung may internet kayo sa inyong mga tahanan. Yes. At sa mga may free data, Yes, anong Mr. gagawin nila, Zomar, Rupert? ikaw ang Di ko nakahula. Anong gagawin mo? May free data. Pwede Zombieland kayong makicomment. 2, sabi ni Kerwin. Sabi ni Christine, bye-bye na po. Busy lang. Help ko lang pamangkin sa assignment niya. See you on Monday. Lagot ka! See you on Monday, Teka lang, Christine teka lang. Serrato. And thank you for sharing and watching the Almusal Club always. Yes. At iimbitahan namin ng teacher ninong pamangkin mo para makita niya kung sino ang gumagawa ng Sabi assignment ni ng Mr. pamangkin niya. AJ, Zombieland. Zombieland. Si Jenny naman, Mad Max, Fury Road. Gusto ko yung Mad Max. No. Mukha ka siyang Mad Max, oh. Oo, gawa nung Feeling ko horn. considered na yung isa. Sabi ni Ryan, Zombieland Double Tap. Sabi ni Ano Kerwin, yun? Jim Palaganas, nauna siya Zombieland Double 2. Tap. Double? Dalawa kasi yan. Dalawa siya. Di Yeah. tama yung sagot. Yung tama yung sagot yung Okay. valid. Ano ba naman yan? Ayan. Ay, eh. Baby Driver. Zombieland. Driver. The Fate of the Furious. Ayan. So ano ba ang ating tamang sagot? Ang tamang sagot ay Zombieland Zombieland Double Double Tap. Tap. Ang Or unang Zombieland nakahula ay 2. si Ryan Christian Buwan. Zombieland 2, pwede ata Tapos yun. sumunod si Mr. AJ. Hindi ba pwede yun? Zombie 2? Zombieland 2? Zombieland. Pwede yung Zombieland 2. Hindi, double tap yung Double Pero tap. double tap yung, walang nakalagay yung 2. Yes, Oh, di. double tap Pangalawa ang lang siya. kailangan. Oh, di. Tapos Sino na una? Si Ryan. Sayang yung kay Kirby. Ryan Buwan. Next game. Next So, pwede bang bumawi dahil meron pa tayong last set. Ito ay science fiction. Fiction. Ryan Buwan, right? Ano to? Di ba yun yung ano? Maganda to. Mabilis lang. O, ayan. Sequel- sequel yun, di ba? Kita nyo naman yung mga ano dyan, mga avid Ano to? fan. Pang teenager. Oo. Sequel ba yan? Pag mga avid fan kayo, alam nyo na agad Pang kung ano ano. to? Ayan, may nakasagot na agad. Pang teenager. Joke lang. Napaka... Joke Huwag mo lang. sabihin. Ayan, halo-halo Halo-halo sa kay ating Kelvin Kelvin Palaganas. Lopez. Kelvin pala. Ay, wow. Kelvin Palaganas! Ay, patingin naman ang t-shirt mo. Baka pwede nang Dito, ipapalo dito. natin. Tanggalin mo, hindi mo. Tanggalin mo, hindi mo. Ayan, sumagot na si Mr. Silver and Jomar Dito, sa dito ka, si dito ka. Kelvin ng Dito ka. Insurgent. Yan. Sa mga ayaw mag-send ng selfie, kung gusto nyo mapalalunan tong gantong klase ng t-shirt, Ayun ang t-shirt. Dito sa malaki. Dito. tas mo, tas mo. Dito kay Yes. Ali. Tas mo yung, eto yung Dito ano. sa akin. Oh, yan. Ayun, no, yung t-shirt. Ayan, Di ba oh, yan yung Tagilid. t-shirt. Tagilid, tagilid. Yan. Ayaw nyo kasi kabila. mag-send ng ano, Ayan, ng oh, selfie. Ayan, yung Madrid. Sa likod. Oh, Medyo baba lang. yan. Oh. Ayan. So, ano ba ang tamang sagot? Ang Ang tamang sagot ay Insurgent. Yan. Maaari Ang kayo nauna ay si Silver. maaari kayo makakuha ng ganyang klaseng damit Silver Daniero. kung kayo'y nagsesend lang ng picture. Diba, ang dali-dali nung ano, pangatlo. Yes. Pag avid Favorite fan ko yun. kayo. Anong avid fan? Yes. Congratulations, guys! Sa ating mga movie serye winners, Mr. Jomar, Mr. Ryan, and Mr. Silver Danheros. Wow, congratulations sa inyo, ha? Mga IT na naman. Ayan, congratulations and paki-PM ang inyong mga numbers. So, ang ating last game ay ang Art Attack. Drawing nila, kanta mo. So, first line pa rin. At syempre, babaguhin ulit natin ang first line. Ang unang tatlong maka 3 points. Pero first line lang ang huhulaan nyo. Wala ng title. Wala ng puntos ang title. Puro na lang tayo first line. Ayan. So, tatlo lang na answer. Tamang sagot. Panalo na kayo. Tatlo lang din ang winners na aming ipapanalo. So, ready na ba kayo? Basta na. So, manawagan Comment kayo. ready! Hippie And syempre, Rupi. mag-hard rock kayo, guys. Kung kayo ba ay ready na para sa ating Art Attack. Attack. Yes. Ang ating category ngayon ay ano to? Acoustic. Acoustic Madness. songs. Sabi ni Karen, pero wala pa po talaga yung load ko. I swear to God. Wah. Sige, check na lang natin. Check na lang. Yes, Double na-check check ko na, na lang, nagkamali ako. Karen. Pero kasi naka-check
naka-check Nagkamali na ako. ikaw sa amin. So, Baka mali yung number mo, na-load na. DJI. Mali yung huling number. Babayaran ko na Pakisend lang si ulit, Zen Kerwin. Master. Pakisend Bayaran ko ulit na si ng Zen number mo Master. sa amin para ma-check. Ayan, Na-check ready ko na nga si yun Mr. kanina. Jomar. Ay, Kerwin, na-check ko kanina na nanahimik ako dito. Imbis na 9, ay imbis na 8, ang nalagay ko 9, yung huli. Sorry. At dahil dyan, Ako na lang napakaswerte. maglo-load. At dahil dyan, sorry, Kerwin. Dahil dyan Sorry, na- Miss Zen. Sa laki ng mata ni DJI, hindi niya nakita yung number ni Kerwin. Mali. Sorry, Miss Zen. Ako, ayi na naman mamaya. Ayi. So, ayan, simulan na natin ang ating ang dami niyo pang order. sinasabi. Mag-hard rock naman kay Jan for Team Kimpy and like for Team Ruby. Ruby. And simulan natin ito in 3, 2, 2, 1. 1. Meron akong Ano? Ayan, guys. meron So, akong 2 words. 3 correct answers lamang po, pero first line lamang. Wala tayong title. Walang puntos ang title. First line lamang. Kaya naman, Kimpy at Ruby, hirapan nyo yan. 3 winners ito at 3 correct answers lang. Ayan. Kasi yung 5 correct answers, nahirapan kayo. Pops. Pops. Double L. L. I-L-I. Double L-L-Y. Y. Holly. Hindi. Yan. Y. Ayan. Sino ba si Kerwin? Ay no. Top pan natin yun. Ganyan mo yan si Kerwin. Sorry, Kerwin. Hala. Sorry din, Miss Zen. Nagkamali ako ulit. Hindi ko talaga nakita. Imbis na 8, 9 yung nalagay ko. Painit mo din. Oh. Wow! Thank you sa nagbigay sa akin ng food. Okay na, supermarket flowers. Ha? Hindi. Acoustic, guys, ha? Ayan. 3 correct answers, guys. First title. Pwede nyo walaan yung title, pero walang point. Step up. No. Hindi. Ayan, si Ryan Christian sabi niya, I can almost see it. The climb. The climb. Tama si Ryan. Ryan, meron ka ng 1 point. 1 point, Ryan. Favorite ko yan. That line. Maganda Me kasi yung too. lyrics. Oo, Miss Zen, nalala mo ba yung mga kanta-kanta natin? Halo, Mami Ariel. Yung pala yun, Royce. Ay, pala yun. Sabi Meron akong Hi, Mama! Millennial ka na, Mama? Well, you done that? Ayan, sabi ni Ryan. Yes. On the dark. meron akong 3 words. Hotel California, Ryan, 2 points! Diba? Kahapon nahirapan kayo. Yeah. Yes. Galing naman ni Ryan. Mamaya pala guys, 7 p.m. meron tayong Madrid Live. Abangan nyo ang ating topic mamaya at magaganda ang ating guests. Yes! Jomar, on the dark. Tapos na po nga. Hi, Mama! Ayan, guys. Si Kimpy meron siyang, 3 words. Ano ba yung drawing, Kim? Matalino lang makakahula nito. Matalino. Si Ruby meron siyang 1 word. Lucky! Do you hear me? I'm talking to you. Uy! Ang cute! Parang si Ryan nagkagawin. Excuse me guys ha, mga green-minded lang talaga yung mga... Bag yan. Sa love. Love bug. Tama ba yung Lucky? Hindi, no?
I am Honeybee. Hindi siya B. Ay, Honeybee. Ayan. Hi, Mr. AJ. Parang tahimik si AJ ngayon ah. He doesn't know me, no pain for my gain. Calling my cell phone. Wedding bell, beach house. Meron akong 3 words. Called her for the first time yesterday. Hindi po. Ito, ano yung gagawin niya? Tapos naghawak sila ng kamay. Tapos ano to? Oo, meron. Halo-halo, Esa Andrada. Sabi niya, hi po, almosalers. Halo-halo. Halo-halo! Oh, ilagay mo to. Madali lang yan. Ay, totoo. Ito, Rupio. Kumanta nito, ano? Ito. Yung pag nag-kiss Hindi ba? tumatanda yung itsura. Ah. Hindi tumatanda yung itsura. Meron kang 3 words. Oo. Sabi nila, 30 years old na daw siya. I don't know. More than 30 na siya. Ang ganda ni Kim! Grabe! Ulit nga, Kim! Ganito, look up ka na onti, Kim. Ganito. Kim P. Ano ba yan? Ang ganda mo. Ang ganda. Ayan, meron na. Mistletoe ba? Ha? Mistletoe! Guys, 3 words sa akin. Ayan na, ito yung una. Ito yung pangalawa. Si ito Ryan, yung di ba? pangatlo. Mistletoe, let's go! It's the most beautiful time of the year. Tama! At Hindi dahil dyan, tumatanda. Ryan, ikaw Hindi na ang tumatanda aming yung first. singer. Yes. At dahil dyan, Ryan, ikaw na aming first winner. Ayan, di ba? Ang dali-dali manalo 3 beses. Palitan ko na nga lang. At ang tamang sagot ay, anong tamang sagot dyan? Keep holding on. Keep holding on. Yun. Okay, next na tayo. Anong oras na ba? It's 12:53. Meron akong 2 words. 2 words. Yan. Sabi ni Ryan, see you again? Oh, at pwede niyong i-copy-paste ang sagot ni Ryan dahil panalo na siya. Ayan. Halo-halo sa inyong lahat. Binabati ko pala si Miss Weng ng BPI. Halo-halo. It's been a long day without you, my friend. Okay. Miss Prietos. Tignan ko kung tama ang iyong sagot. Sabi ni Ryan, pwedeng sagutan ko on behalf si Master. Hindi. Hindi. Kailangan siya yung sasagot. So, mas kumpleto ang sagot ni Jenny Ayan guys, Remo. meron akong 2 words. It's been a long day without you, my friend. Ayan. Tama si Jenny. 1 point. Hindi pwede, Ryan. No. 2 words. Ito. Your beautiful eyes stare right into my eyes. Yung kay Miss Kim, 2 words. Beautiful girl, wherever you are. Ito yung una, tapos ito yung pangalawang Hindi word. po see you again yung sagot. Nauna si Jenny, sabi niya, it's been a long day without you, my friend. Oh. Beautiful, crazy, hindi. Parang kasi hindi pa nananalo si AJ ngayon, kaya gigil na siya. Ano yung nakikita niya sa mata kapag nakikita niya si Crush? Yes! I'm crazy for Ayan, you. oh. Ah!
Patingin sa'yo. Yung drawing mo. Anong tawag dito? Paru-parong bukid na lilipad-lipad. Yan. Ay, nakikita niya si Crush. Sino si AJ? Sinasabi si Mr. AJ. Ay! Sorry, AJ. Okay, nasa iyo yung 1 point. I'm sorry, hindi ko nakita. Sorry na, AJ. Okay, AJ, 1 point. Sana hindi ka manalo. Okay. Binubuli ka, Mr. AJ. Nag-joke yan eh. Knock-knock, sabi niya. Who's there? Wale. You're beautiful, it's true. Ay, grabe, 3 na halang. Nahirapan pa rin kayo, guys. Ayan. Tsaka, kung gusto niyo ng mga playlist, pwede nyo i-search yung mga kanta para meron kayong mga pang unwind. Ayan, alam niyo yung mga kantang yan. Hindi niyo lang alam masyado yung, hindi lang kayo familiar, pero alam niyo yan pag tumugtog. Chasing Cars! Lyrics ng Chasing Mahirap ba Cars. to? Papalitan ko na nga sa Got Sparks Fly. Ang galit na siya. Yan yung kay Taylor Swift, diba? Sparks Fly. Chasing Cars. Ano ang first line ng Chasing Cars? Chasing Cars. We'll do it all, everything. Okay, AJ, 2 points. Heist. Meron akong 3 words. Sabi ni Ryan, akala ko bahay na patong-patong yung kay Rupi. Patungan. Okay, so 3 words kay Kimpi. Time check, it's 12:57 in the afternoon. Airplanes? Ayan. This is plane crash. Ayan. Isa pa lang ang ating winner. Ay, aray. Ryan, wala yun. Wala yun, Ryan. Ano yun? Nagkamali lang ng drawing. Nagkamali. Nagkamali, Ryan. Alam ko nasa isip mo, Ryan. At parehas tayo ng nasa isip. 3 words kay Miss Kim. Jet. Ride with the mob. Sabi ni Ryan, pwede kapag isang winner sa kanya lahat. Hindi daw. Hindi. No. Ayan. Paano ba yan? Pwede bang humabol si AJ? Meron siyang 2 points. Ito, ano to? Anong tawag dito? Anong tawag Jet dito? lag? Hindi po. Jet lag? That starts with letter, Hindi ano siya to? jet lag. Tapos ano to? S. Halo, Ang ganda naman ang ulo ng Rowell airplane. Morales. Okay, mukhang wala ata. Ang ganda naman ng ulo ng airplane. Baliw si Jana. Gabi ka. Pwede pang manalo yung mga Jana, nanalo sa wala. hangman. Ba't nagkaulo yung airplane ko? Yes, bakit? Why? 3 words. May, Ano ba yan? may ulo ba yun? Ayan, mukhang Ayan, ganyan ako kahapon. keep holding on. Ay, guys. Tulog. Tulog na ata sila.
Nag-iisip pa kayong mabuti. Ano ba yan, Rupi? Anong tawag sa box na to? Ito, ano yan? Nakikita nyo anong nilalagay dyan sa box na yan? Dollar. Oh, ano yan? Anong tawag dito? Bangko. Ano to? Ano yan? Lagayan ng ano? Para protektado. Para hindi manakaw yung pera. Yes, para safe. Oh, yan. Hulaan nyo na. Sususian. Oh, may safe. Anong Safe. safe? Ano yung apple? Starts with letter A, yung second word. Oh, safe. Ito, bigyan ko na kayo ng clue. Oh. Yung kay Rupi, pupunta ka sa airport. Mamamaalam ka. Ano ang tawag? Meron akong safe ha. Yan na, may safe. Safe. Hirap ba? Para hindi kayo mahirapan, may safe Skyline na TV. word. Yung kay Rupi, pag nasa... Yung apple, saan nagsisimula? Yes. Yun ang second word. Yes. Yung kay Rupi, nasa airport. Mamamaalam. Hindi na mahirap to ah. Ay. Iba din. Oh, yan daw. Ayan, si Jenny Remo. Sabi ni Jenny. Very good, very good. I remember tears streaming down your face. Safe and sound. 1 point. Si Jenny na una dun, AJ ah. O yan o. Meron akong Basahin mo 5 yung bye words. ng 2 beses. I love you, goodbye daw. Wala pa rin! Yung bye. Oh. 2 beses. Yan. Anong first line ng bye-bye? Sabi ni Resty, hi, Mr. Sam. Anong first line ng bye-bye? Ay, Mr. Sam, bakit ngayon ka lang? Anong first line naman? Yan, sabi ni Resty, this is for the people who's lost to somebody. Resty. Gusto ko yun. Tut-tut-tut. 1 point. Wala pa nananalo! Meron na, isa lang. Ano, Mr. AJ, ano? Ano? Ayan, last 2 minutes. Kung wala talaga, isa lang ang mananalo. Ayan, sige. Last drawing na nila yan, ha? Pag si Jenny nahulaan niya yung 2 drawing, panalo na siya. Ganon din kay AJ at kay Resty. Ayan. Ay, ang galing. Ang galing nung kay Kim. Five words. 5 words. Bobby, nakauna na sa akin. Resty fight song. Anong first line ng fight song? First line lang po tayo. Walang puntos ang title. Okay. Yung kay Miss Kim, may 5 words. Yan yung lagi nyong kinakanta. Kapag broken-hearted kayo. The sun don't ever shine. Ano yan? Anong first line ng fight song? Fight song. Take back my song. Move on my right song. Guys, 5 Uy, words. malapit Ayan, na. tama ka na, Ruth. Pero ano ang Become one? first Two line? Is learn. Like a small boat. Ayan, Jenny. Like a small 2 boat. points. Jenny, hulaan mo na yung first line ng kay Kim P. Tama yung sagot ni Ruth. 5 Two become words. one. Tama yon pero ay close to correct. Close enough yet. So far. So far, yeah. 2 is charot, ganun.
Paano ba yung first? Ayan, tama yan, Resty. Pero ano ang first Wow, si line? Mama alam niya yung like a small Ano boat. ang first Line line? 2 is better than 1. Ayan, si Resty. Sabi niya, I remember what you wore on our first date. 2 points. Ilan pa? Tig 1 point pa sila. Sige, last. Last drawing. Yung kay Rupi, hulaan nyo. Yung kay Rupi na lang. Ano yung kay Rupi? 1 word? 2 words. 2 words, 2 words, 2 words. Ano yan? Huh? Ito? Wala dito, no? Grabe ang Ay, ito? 2 words, sabi mo eh. Wala. Oh, alangan ito. Alangan to. Alangan to. Alangan to. Ito. Ah! Engot ka din. Ayan, tama! Si Resty may nanalo na! You can beat a peanut butter to my jelly! Ayan, dalawa na ang ating winners. Halo, Okay na Maria yan. Jonica Zacarias. Ang aga-aga mo. Nauna si Resty, right? You can be perfect too. Peanut butter to my jelly. Akala ko ano yan. You can be the peanut. You can be the queen. Ayan, You can be the king kong Okay, sino ba ang ating winner? Thank you so much sa lahat ng mga nag-isama ngayon and congratulations to Ryan Buwan and Resty Gapus. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, maraming salamat sa lahat. At syempre, mamaya abangan nyo You ang feel ating me? Madrid You feel Live. me? Yes, abangan nyo ang ating Madrid Live mamaya. Okay? So, ang ating topic, abangan nyo din yan later. Magaganda ang ating guest. Kaya naman, see you again next week dito lang sa The Almusal Club. At maraming salamat sa lahat ng mga tumudok dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! The Almusal Club! Ayan! So, magkita-kita tayo guys mamaya later sa Madrid PH Live 7 p.m. po. So, abangan. Yes, pakita naman dyan si Miss Zen! Bye! Thank you for watching and see you Selfie mo! next week! Selfie mo! Selfie mo! Bye-bye! Yan ay patungo. The Almusal Club.